Ganito ako gumagawa ng pangramihang siomai. Siomai na pangbenta ko. So, kung gusto nyo matutunan to, keep on watching. Hi, good day sa inyo. So, ituturo ko na sa inyo kung paano ako gumagawa ng siomai. Ito ay 2 kilograms pork meat, so 30% fat at 70% laman ng baboy. So, nilagyan ko na to ng garlic at saka onions. Pinino ko na. At saka itong tubig na to ay half cup of water lang to. So, dito ko na nilagay ang aking sugar at saka ang aking salt at ang konting MSG. So, tinunaw ko na para mas madaling ma-dissolve. So, nilagay ko para madali siyang paghaluin na, so madali siyang ma-dissolve sa karne. So ganyan ang sekreto ko kung paano ako gumagawa ng siomai. So ilagay nyo lang at saka paghaluin nyo lang siya para mag-mix lahat ng mixture. So kinamay ko na siya. Naghugas naman ako ng kamay kanina bago tayo nagsimula. So ganyan-ganyan ninyo lang kasi mas mahirap kung gamitan nyo ng luwag, o sa Tagalog na luwag, ganyan. So, kamayin ko na lang para mas madali ang ating ginagawa. So yan, ilagay nyo na ang iyong 1/2 kilo of flour. Since 2 kilo ang karne natin, so kailangan natin maglagay ng 1/2 kilo of flour. So bawat isang kilo ay 1/4 kilo na flour ang ilagay. So 2 kilo equals 1/2 kilo of flour. So pagkatapos nyan, paghahaluin nyo lang siya hanggang sa ma-mix lahat. So, kaya pala napaka-dry ng ating mixture is nakalimutan kong maglagay ng egg. So, yan. Lalagyan natin to ng 6 pieces of egg. So, kailangan nyo lang siya paghahaluin lahat, guys, ha? So, haluin nyo lang siya lahat, guys, para maging smooth at maging mix lahat ng ingredients niya, guys. So, ginaganito ko siya kung paano ako maghulma ng siomai para mas madali ko, kasi pag tinitimbang mo siya ay mas mabagal ang iyong trabaho. So, ganito ko na lang siya. Ikot-ikot nyo lang, guys, sa kamay nyo para mag-form siya ng bilog. So, yan. So, ganyan ko siya ginagawa, guys. So, ganito ko siya ginagawa, guys. Paano maghulma. So, ikot-ikot lang siya, guys. I-round nyo lang sa kamay nyo, guys. Ganyan. Ganyan. So, yan. So, tatapusin ko lang ito lahat, guys, ha. Ito yung first batch natin. So, tatapusin ko lang ito lahat. Babalikan ko kayo. So, ito na siya lahat, no. Nakabilog ako ng 160 pieces na siomai. So, ilagay ko muna ito sa ref para tumigas ng konti bago ko ito i-wrap ng lumpia wrapper. Ilagay sa kanyang wrapper. So, yan.
So sa pagra-wrap ng siomai, kailangan nyo lang ay yung lumpia wrapper na binibenta sa mga market. So yan, kailangan nyo lang siyang hatiin ng 4. So divide it by 4. So yan na. So, kumuha lang kayo guys ng isang pirasong wrapper at saka nyo ilagay ang siomai meat. At saka i-round nyo ang fingers nyo guys para magiging round ang yung siomai. So, again, kumuha ng isang wrapper, ilagay ang siomai at bilugin ang kamay at saka puhumahin. So, ganyan. I-round mo na siya at ganyanin. So, ayan na. Ready na to para i-steam na natin. So, i-steam na natin to 20 minutes to 30 minutes. After 20 to 30 minutes, guys, ay luto na siya. So, kailangan natin siyang haunin kasi meron pa tayong lulutuin pang iba. So, palalalamigin lang muna natin ito. At saka natin ito ilagay sa plastic para i-frozen. Kasi pag ako gumagawa ng siomai, pangramihan talaga. So, every time na magbebenta ako, ay i-steam ko lang siya ulit. At, ibinibenta ko din siya as reseller. Reseller price. So yan. So, meron din akong ginawang video nito kung paano ako gumagawa ng chili sauce. So, ilagay ko dito after na end the video na to. So, doon lang kayo guys. Tignan nyo kung paano ako gumawa ng chili sauce. So, hanggang dito na lang. Sana ay may natutunan kayo sa araw na to. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell. See you again next time. Bye-bye.